Yo, yo, yo! What's up? Paano i-test ang glow plug? Heater plug, glow plug sa Adventure. Mitsubishi Adventure. Tetest natin kung okay yung glow plug. Okay. Lagay natin sa positive. Yan yung positive. Ikot lang natin dyan. Pulupot lang natin yan. Yan yung positive. Nakatap yan sa positive na baterya. Pala ang sasakyan natin ay Mitsubishi Adventure diesel engine. Ito yung mga heater plug, glow plug, heater plug na tinanggal natin sa Mitsubishi Adventure diesel engine. Tatap natin. Papakita ko sa inyo ulit kung paano itap. Ayan po yung positive sa battery. Ipulupot lang natin dyan yung manipis na tornilyo, yung manipis na thread. Ipulupot lang natin dyan. Dyan yung positive. Dyan natin itatap. Dali lang kung paano i-testing. Tap lang natin yung positive. Diyan natin tatap yung positive. Tapos yung negative, itatap lang natin sa pinaka base ng glow plug. Ganyan lang ang pagtap. Makikita nyo pagka okay, nagbabaga siya. Ayan, nagbaga. Pag nagbaga, okay yung glow plug nyo. Gumagana yung glow plug. Pag hindi nagbaga, sira na yung glow plug. Palitan na. Ayan, nakikita nyo nagbabaga yung glow plug. Tatap nyo lang yan sa negative. Yung makapal na thread. Tapos pwede na tayong magsindi ng sigarilyo. Dahil nagbabaga na. Ayan. Yun. Papagsindi tayo ng sigarilyo. Okay, ganun lang po ang pag-test ng glow plug. Huwag nyo hawakan yung dulo kasi mainit. Huwag nyo hawakan yung dulo ng glow plug kasi mainit. Yan, ganun lang po ang pag-test. Like, comment, and subscribe. Pa-like na rin po ang video para malaman ng iba. Thank you.